dong nami karon sa Yartres tayo no. Yartres. Kauban si Kuya Ariel Mangkaw. La chipping. Si Jeffrey Dobunaga ni dong ha. Tulo agi asa ta ba? Carol. Sa man, hi. Sa man. Unsa man? Ya mo Soriana sa. Dani siya, contractor. Okay. Bakit na to? Dudong Pintado. Pwede magyari mi. Di Kasi ako. din ko, hindi ko kayo doon. Ha? Dili. Akan alam. Ah, direkta din. Oo, magdirepita din wala. Hingi sa iyo, Bi. Ano? Ano Mana man promoter si Dudong Pintado. Video ko nimo ko. Video ko nimo ko. Hey guys. Palitan pa ni mo siya bag. Hey guys. Ay, tabangan o kupot. Ang dili. Go. Ang ani kabutan si Ricky, oh. Na-exchange mig bag. Kaya bukat man ako, hagaan-gaan ra. So, ako ihang kabit-bit sa iya, then siya ang libit-bit sa ako. Madagal yung bag. Naganahan kayo kang muda. Atas bagay. Guys. Di ba kung buhay ni Jinay, guys? Ay, wala mong good. Ikaw na mo hindi. Huwag ka may pindi. Nga naman. Alvin! Ha? Ano ba? Ikaw? Taxi na dai. Bunong na dai. Wala ka na dai. Nangako na mo ti? Wala pa. Ato na ko kaunson. Ikaw? Ricky, okay ha? Hi, Anitas Jazz. Ano nag-live ba? Talingawan pa kada. Beto ka para natin matanaw ba, no? Basi pa dai, basi niya ba? Basi ba after 1 year mahulog na sa itong drama. Ayaw no. Mulang niya. Ako magkadawan sa tuwan. What's up, guys? Awam lang sa siya. Vlog ko, guys. Hi vlog. Pangorta mo mo, pangorta. Excuse me. Apple dine eh. Exempted. Ay, sorry. Video na lang ko. So, kung kinakita-kita man is ubang artista. Ubang artista. Yan kasi vlog. Iwa pa matay paliod to, so magpalit lang sa talinhin. Thank you. Ito si Jinay mo. Laya pa yung close ya. Yan kung bag ya pa yung close. Ma-close ya. Okay. Thank you. Dai. Water, run. Yeah, magpalit sa akong soft drinks ya. So guys, mukhang on sa ko ha. Balik ako niya. Smoother. Mukhang on sa ako. I'll be back.
ako. Okay na. Sa mga listeners. Oh, hello. Nasuki na mo magawad sa drama. Sige, smart. Para biyahin. Thank you. Ay, okay kayo. Nagsugat namin din. So, karon guys, patong sa poblasyon Tagbilaran. Kay, ito pa dito mo ang drama karong gabi mo na. So, nagsakay pa may bus karon. Kaya mo ang gisakyan nun kay gamay ra kayo niya. From nahog yun og. Katag sa tagsa yung big bangko rin. Okay na no? So, mga tumisas na. And then, magkita-kita tayo kami. Babang pasahero. Ano magkamalipayo na ba? Asa ka na? Laran, Autobicol. Asa mo baya? Autobicol. Ay, kamu ba dito? Sila. Kayo, dito kami sa mga. Doon na ako. Yung ako dito. 75 years later. Batang buta na lagi pang hugas gid mo. Hugas gid mo. Mga bagong hire ah. Ha? Mga bagong hire. Sabi na mga artista dito. Hindi na ko niugasan eh. Bagong hire. Ayaw, pagtuong labi kayo nakaanhi ka na rin eh. Kabaw na ka. Kung kagkabaw, magkinabaw na kita. Patay lang nga. May gusto kayo pa trabaho? Kanina ako agad na. Ayaw, dong ayaw. Lala. Yung maluhoy taong ka ng nito, boy. Butakan ko ni oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Kufot daan. Kaya tinagaw. Huy, grabiho naman ang yun. Lala. Production class. Si Jeffrey, kapit mo ko. Maninon ayaw mo, may tumanon. Atong pikas yung tungtongin sa itong usadong. May bunang ko ang coach. Sige mo, stay with me. Pa! Opa! Sige rin siya na. Harap ka siya na hansya. Harap ka siya na bisa na siya. Bisa na siya na? Ay, siyo. Ano siya?